Once again, this is Ping Viajera, ang driver na vlogger pa. Today's video guys, we will share with you about the pancake for our breakfast for today, August 6, Thursday. Ano yung nilalagay, Ate Pais? Oo, nilalagay niya ng oil yan. Oil muna guys. Kailangan mo na yung pangluto, yung lutuan. Yung Pinapainit mo na yan. Tapos lagyan ng oil para hindi siya magdikit. At syempre hinaan ng apoy. At syempre hinaan. Ito na po siya guys, na timpla na ni Ate Paisa. Saan? Hindi ko nakita. Ang alin? Ang arena. Saan ang video ng arena ni Pa? Wala eh. Yung pag-mix mo. Hindi natin. Ito'y ganito mo lang. Ayan. Ayan siya. Gandahan mo yan, Tipaisa. Bilog na bilog ba yan? Oo. Yan. Bilog yan. Parang ano yung bilog. Siyempre, bilog yung lutuan. Hindi bilog din ang Na-miss ko si Nor. Shout out kay Nor. Gumagawa kami nito dati. Ayan, pang almusal namin. Breakfast namin ito. Ito ba yun? Yung maliliit. Akala ko yung pabilog na malaki. Ito naman yung pancake eh. Ay, ano nga ba yun? Wala yun eh. Ragais ba yun? Ragais yun. Ragais. Ayan guys, pabilog-bilog. Meron kaming 5 na nagawa dyan sa bilog na lutuan. Ayan. Ang ingredients guys, baking powder, harina, asukal, at saka asin. Ito guys, dyan namin nilalagay ang naluto na guys. Asan ang kutsara natin? At ano na natin? Yes. Ito. Good yan. Ayan guys. Watch Ate Paisa. Naku, baka magdikit na po. Kailangan hinaan ang apoy. Baka virus. The first time magdikit sa kanya. Huwag mo pipahiya pancake ha? Wala pa naman. Ganyan lang ba ang kulay niyan, Tipais? Ha? Handa niya sa huwag ka na magkinto. Ay, naka-live na tayo. Ako, ano ba yan? Ayan na guys. Gawa kami pancake. Huwag ka masunog ha? Ayun. Galing. Galing pancake namin. Susunog na yata. Ayun. Sunog na kasi ang chip cookie. Ayusin mo yan, assistant, ha? Yun, sabihin mo, ayusin mo sister yun. Assistant cook. Itong assistant ko, galing-galing magbaliktad. Baliktaran. Tadar. Ayan. Ayun. Uy, malaglag na. Malaglag, lumabas pa. Yung damit mo. Yan. Uy, hinaan mo yung apoy. Masusunog naman na. Umuusok na yung Ayan, luto na. Ikaw kasi sinabi mo masunog eh. Paano yan? Ang chip cookie siya pa magsabi mo susunog na eh. Oo. Yeah. Ayan guys, tapos na ang unang salang. Magsalang ulit tayo. Lagyan muna ng mantika. Ayan. Mantika muna guys para hindi masunog at dumikit. Ayan guys ayan ang simple pancake dito sa UAE. Pang almusal namin. Social. Social ba ito? Ayan, homemade pancake. Ayan, sarap-sarap naman yan. Kayo dyan, manunood tumulaway lang kayo. Sapa dyan yung maliit. Dyan sa Bakit gilid. magkakaiba yung pa? May maliit, may malaki. Oo. Ito kasi ang the best curry. Kami yung simpleng, pero masarap. Ito, masarap Simpleng ito. buhay. Bilang isang OFW, andito na naman kami. Ang aming breakfast, ang pancake. Simple pancake lang guys. Magkalaman ang aming tiyan. Kamakian mo na yung kamay ko dyan. Pang almusal. Umuusok, diba guys? Mabilis lang yan guys gawin. Meron ka ng pang almusal. Ayan guys. Bilang isang OFW, kailangan marunong ka sa buhay. Marunong ka tumipid. Marunong kang magtipid at gumawa ng mga Sarili mo.
ng mga Hindi na kami diskarte. maglilito. Diskarte kasi mahal Diskarte kami lang guys nililito eh. kasi kung kakain tayo sa labas, laging fast food, 'di ba? Ano, alam, oil. Okay lang. Eh, 'di ba? Magtipid-tipid din tayo bilang isang OFW kasi alam natin maraming umaasa sa atin sa Pilipinas, 'di ba? Ayan, bilog-bilog na naman. Ayan lang guys yung pinakita namin yung uri ng almusal namin today. Ayan, gagawa kami ng shahi para partner dito. Diyan lang kayo guys. At Kayo guys, tulaway na kayo. diyan lang kayo mga kaberks. Yan kayo mga kabas. Yan mo daw, buksan mo daw. Alin ang buksan? Ito? Ayan nga. Ayan guys, yung ginawa kong shahi halid. Ulit yun. Shahi halid. Ayan, shahi halid.